ako napatay na. Oh no! Ganang. Pag tumawa ang iyong Ano ba? Ano ba? Ano to? Wag! Hi guys! Alam nyo na, may nakikita kayong box dito. This video is requested by Harvey! Thank you, Ambo! Ito na yung request mo. Kasama ko yung mga pamangkin ko. Ang unang-una, si Mika. Hi! Si Mira. Hi guys! Si Miko. To my wrath of attack, rappers are having a rough time period. Here's a maxi pad. What's in the box challenge? So, by pair to. Dala-dala na kami. So, para malaman namin kung sino yung kapartner namin or ka-pair namin, mag-hompiang. Homyang. Hopyang. Hopya bayayang. Hopyang. Hopyang? Hopya? Hopya. Roy, hompiang or homyang or Hompiang. hompiang? Hompiang! Mag-hompiang muna kami kung sino yung kapartner namin. Hompiang, bayayang, makulog, mabayang. Lahat ba? Ulit! Hompiang, mayanan, sa kulob, mabayang. Wala ka, grupo. Sige na, last na. Yes! Ang nangyari guys, hindi na What's in the box challenge. Sabi ni Roy, hompiang challenge na to kasi tagal na yung makahanap ng kagrupo. Okay, last na talaga to. Pikit. 1, 2, 3, go! Meron na! Mika tsaka ako, tapos Kaya kalaban nyo, puro maliliit. si Miko tsaka si Mira yung magka-grupo. Okay, mag-isip muna kayo anong pangalan ng grupo nyo, tapos kayo mag-isip kami yung pangalan ng grupo namin. Kasi meron kaming scoreboard. Makikita ba? Meron kaming scoreboard. Dito namin lalagay yung scores namin. Kami magkalaban ni Miko, Group D and Group Dard. Dapat mawalaan namin yung nasa box within 2 minutes. Okay? Pag merong nag-pick or merong disqualified agad. Points ng kalaban. Go, start. Huwag mag-pick sa butas, huwag mag-pick. Okay. Isang kamay. Go, isang kamay lang. Okay. Dahon? Dried na dahon. Okay, good. Bilis ha! So, first item is Dried leaf. dried leaf. So, sa kanila palang score kayo. Perfect man yung pag-describe. Dapat dried leaf. Dried leaf. So, score ng V! Team V for victory. Team V. Sige, talikod, players. Start. Bawal maarte, wag mag-pick sa butas. Uy! Ewan. 1 minute and 40. Mahulog yan. Okay. Okay. 1 minute and 20. Okay, 1 minute. Sige, ano yan? Mahulog yung back. 30 seconds. Okay, good. Oh. Start, 1 point. Item number 3 would be this. Ayun. Bawal ang maarte. Timer starts now. Bawal mag-pick ha, bawal mag-pick. Oh my God! Ew! Ano yan? Yaks! Asan ka? Ubas? Grapes? Nope. Pwede amoyin. Bawal. Ano to? Lanzones? Snake? Lanzones? Nope.
Nico. Iyak! Pili ko lansones to. Hindi ay, ipulot ko lang yan sa basuran. Yak! Yak! Dinura na to. Tomato. Oh, tomato? Kamatis kalamansi. Okay, tama si Nico. Lata na tomato. Yay! Galing sa ref. Okay, so another point for Team Dart! Lindart for the win. 2 points na yun. Galing, galing ni Miko. Ang galing ni Miko. Si Miko yun, magaling si Miko. Bawal mag-pick sa butas ha. Fourth item is do. Timer starts now. Go! Go! Ate Meg, huwag ka mag-hear. Ew! Ano to? Ano to? Oh, magsilipin na. Magsilipin na. Oh my God! 1 minute pa. 1 minute. Alam mo ang kanta mo pala. Ah! Sige, 40 seconds. Shell? Hindi. Tumahulog ka na. Pag tumawa ang iyong Mahulog yan ha. 30 seconds. Hala, hindi. Hindi. Huwag silipin ha. Pa-check ay pa ano sa kanila pag-guess. 10, 9, Stone? 8, 7, 6, Hipit? 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Sige. Wala. Pasok. Walang nakascore sa round na yun. Sige, next player. Ano yun? Go! No peeking ha. No peeking. Two. Bawal magsilip. Asan? Asan? Ano to? Ano to? Lain kayo no? Sa lago ba? Iyak! Go! O si Miko, hindi niya gilagay ang kamay niya. Ikaw ah. Ala! Fish? Fish? Patay na isda. 1 and 30. Buto? Uy, kamay oy, hindi gilagay sa kanister. Hindi mo nilagay Miko? Hindi. Lagay ba? 50, 1 minute. Crab. Sino to Miko? Pokemon! Pikachu? Okay, good. Hindi na nahulaan. Score for Baho aoy! Team. Aoy pa rin yung kami. TV! Okay, very good. Item number 5 is this. Isa sa tubig, guys. So, ayun. Basta ito. Okay, start. Go! Dahan-dahan na, baka matapon tubig. Nandyan ka sa loob. Uy! Hindi. Brush? Tali! Hindi! Silupin! Okay, good! Yeah! Nice one. Team! Team! Big! Team! 3 points. Item number 6. So magsilip pa. Ito. Okay, good. Go! Wala daw, Miko. Ako pa talaga kumain. Yan! Yan! Buhok? Ano to? Anong tawag doon? Nawala na! Di ba ni Miko lahat? Cotton. Cotton or Cotton. Cotton. Score for team. Team Dard. Woof woof! Dard? Iya, ako yung nakahula. Si Ate Mira, wala. Magaling yun si Miko. 7th item is... Go! Mabaho naman ito. Grass. Alis. Grass. Flower. Pagkain to? In Ah! Hala, alam ko to. Nakalimutan ko ang tawag ito. 1 minute more. Nakalimutan. Tawag. Sili? Pangalan. Di ko din man alam pangalan niya. Grass? Okay, sige. Let's go for grass. Pwede na yung grass. Team? Big! Hindi na naman. Nauna man ako. Nauna naman siya. Oo. Pang 8 to, pang 8. Lamang yung Team V ha, Team V. Mahirap man ipakita sa camera.
Ayun. Bakit ka nagkokonyo, Roy? Konyo, manggod kayo. Go! Konyo. Oh, one Philippine. Ayun. Ano yun? Flat. Hala, ano to? Oh, kachay? Tama si Miko. Na-remember ko yung ano, yung Okra, banat niya. okra. Team Dord. Ito yung scoreboard. Dord. Vegetarian ako, di ko alam kung ano. Na-remember ko yung ano. Pang 9 na item. Yan po mga kaibigan, natutulog pa. Go! Luya. Ha? Luya. Okay, good. Madali lang. Easy, super easy. Team V. Woo! Puro to gulay, gulay edition. Pang 10 item. Huwag silipin ha, huwag magsilip. Daw, sasayo ng tala, ang talo. Mahirap, may pakita. Basta, yun na yun. Go, huwag magsilip sa butas ha. Silipin sa butas ha. Asan? Asan pala? Walang Tupperware. Tubig, toyo, suka. Hanapin. Okay. 1 minute and 40 Eh, seconds. grabe ang dali. 1 minute and 40. Dirt. Slime. Wet slime. Ano to? Mayonnaise daw. Nope. Huwag din tanggalin ang kamay. Melt a crack. Hello, first time natin di makamulami ko. Sige. 1 minute and 40. Atay? Nope. Puso? Wag isabi doon na pag ano. Nope. Ketchup. 5, 4, Ketchup daw? 3, 2, Hot sauce? Soy sauce? 1. Wala. Oh my God. Ano to? Galing. Pang 10. Wala pa sila? Hindi nila nakuha. Ay, wala. Ready. Start. Wag isilipin ha. Ketchup. Ketchup. Another one. Ketchup. Sweet. Tubig. Lime? Lotion. Nope. Makain. Mhm. Ew. Ew! Ano to? Huwag nyo ilabas kamay nyo. 1 minute na lang. 1 minute. I? 30 seconds. Ah! Oh, oh. Wag, wag. Okay, okay. Huwag silipin. Ayun pa! Ayun lang. Nag-iisip pa 10 ako. seconds. Wait lang. Ayun pa! 7, 6, Ako ba tumawala? 5, 4, 3, 2, 1. Itlog! What? Itlog man yan. Gisira. Oh, ayun. Giscrabble nila yung Hindi, balot. Pinahawak niya ako 5 ng and 4. itlog. Vegetarian, binakawa ito. Oh, five. Ako napatay na. Okay lang. Sorry. Okay lang. last item. Tama ba? Yes, last item. Dapat tiebreaker to kaso lamang na sila V. Lamang na yung team V. Talikod. Most EO item. EO item. This is for 2 points. Para pag may maka-get nito kayo. Panalo na. Pero, Go! Wag silipin. Op. Oh, yun. Gusto? Kanin? Bihon? karne? Kiling ko bihon to or pansit. Atay? Nope. Pansit. Yung sa dagat, yung color green. Ano to? Ito, 2 points to Miko. Ano to? Seafood? Food. Kaya to. Magkain mo yung Parang pang hairnet. palabok? Nope. Ano to? 1 minute. Parang siyang kanin kanina. Pamuntay na, Miko. Oh, wag silipin ha. Good for 2 points yan para may manalo. Net. Nope. Hindi minute eh. Parang basa man. Binasa na net. Okay. 40 seconds. Ano to? Yung ano ng apple? Yung cover Nope. ng apple. 20. Bihon to. Pansit. 9, Bihon. 8, Mickey. 7, Pansit. 6, Bihon. 5, 4, Tahon. 3, Tangon? 2, 1. Hindi. Next player. Alis. Go. Noodles? Pansit. Grass? Uod! Spaghetti. Noodles. Pansit
Hotdog. 20 seconds. Cheese. Ito parang matabi yun. 10 seconds. 7, 6, 5, 4, Wait lang! 3, Wait lang, boss! 2, sige daw. Sige, sama na. Ano? Sige. Hindi. Time na. Ang winner is, V! talo sila ng, lamang sila ng 1 point. Mo. Seaweeds. Yun ka ni sabi ko, Talaga na. Roderick. Hindi! Lukot. Anong lumot? Saya, lukot. Dito, Pasipot nanalo sila. ang TV. Asan tayo dito? Okay, so, nanalo ang Team V. Yay! And talo sila. Oh, guloy. So, napag-isipan namin, tala lang talaga, Mika, sigurado ka. Pinaghirapan natin points natin. Magsayaw sila sa road. Ay, oo, magtatala na lang dito. Ganito kasi yun. Back in 2015, gawa kami ng Aldab kids version. Tapos silang dalawa, Lola, tapos si Alden. So ngayon, yung gagawin nila, namili sila kung remake nila Aldab or sasayaw sila ng tala sa gitna ng kalsada. Ano yung pinipili nyo? Hindi kami ko. Aldab na lang daw! Yes! I win! Kasi suggestion ni Mika. Yung suggestion niya is tala. Tapos, ako, yung suggestion ko Aldab. So, nanalo ko! Gusto mo na kami. Hindi na ito chopstick. When I throw it up, start twerking like Miley. Hoy! Alden! Babala! Asawa ni... Babalo! Relyo, tayo nga mga kumainit! Ayoko dyan, ayoko dito. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Hoy, Alden! Anong ginagawa mo dyan? Ang driver niyo po, Lola. Babala! Asawa ni... Babalo! Thank you so much for watching and thank you kay Harvey Bautista, ang bong sa pag-request na. Dito ka nga, dito ka. Pag-request